magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Yala. Napanood mo na ba yung Wicked na pelikula? Ay, hindi pa. Ay, hindi mo pala papanood din yun para kang si Ren. Hindi makaka-appreciate ng mga musical. Musical siya? Medyo, some sort of. Nakaka-appreciate ako kasi naalala ko, nanood ako dati yung Don't Cry For Me Argentina. Luma. Charot. Luma. Tapos na-appreciate mo siya? Oo, na-appreciate ko yung mga musical. Okay, kasi nakasali din ako ng mga play na musical dati. Sample! Pero hindi ako makanta. Ano ka, puno? Anong role mo doon? Punong kahoy. Ayun, hayop. Yung tinulak na baka, yan. Alam mo, frustration ko yan ng bata ko. Never kong na-experience sa school play o kaya musical, anything na theatrical. Never ko na-experience una maging bida. Ay, gano'n. Tapos, dahil kami, exclusive school for girls, never kong na-experience na maging... nagiging bida ako, oo, pero hindi pala ako bidang babae. So, hindi ako yung princess, ako yung Prince Charming kasi nung bata ako, ang likod at harap ko ay iisa. So, pasok na yan. Gawin ng Prince Charming, o di naman kaya ako, eagle, o kaya puno, yan, bituin, mga ganun. Sa amin kasi sinubukan namin yung i-dub, kaso nga lang dahil sa probinsya, hindi kaya na may microphone. So, parang lip sync na lang. Nag-Miss Saigon. Ay, taray! Diba? Sino ka? Ikaw si Si Chris. Ay, yung best. Yung bida. Hindi pala si Chris, sorry. Si John, yung best friend ni Chris. Ikaw yun. Sample. Kahit lip sync. Nag-Miss Saigon din ako. Isa ako sa mga pokpok. Yung sumasayaw-sayaw sa bar. Correct. Ako si Gigi. Gusto ko nga dati doon si engineer eh. Oo, kasi diba? siya may mahawak sa mga GRO eh. Bro. Diba? Yan po yung mga sample na dating masamang tao si si Diego. Kasi alam mo, nakakatawa. Meron tayo isang masugid na kabisyo, si Bench. Tapos nung Grab driver ito eh. Nung sumakay ako minsan sa Grab niya, sabi niya sa akin, totoo ba? Gaano ba kasamang ugali ni Diego dati? Sabi ko, bakit mo naman natanong? Kasi lagi mo sinasabi. Ayan, yan po yung mga sample. Gusto niya, ang role niya siya si engineer, may hawak ng mga pokpok. Diba? So kaya frustration ko yan, yung mga ganun. Gusto ko talaga yan eh. Inaano ko yan na tinurn over ko yan sa anak ko. Kaya yung anak ko ngayon si Princess, talagang ang main goal niya talaga this year, na sana mag-land siya ng lead role sa musical nila or sa ganyang eksena. Kasi nakakatawa dahil last year, nag-perform siya eh, pero hindi siya lead role. Parang part of the cast lang siya. Part of the cast. Yung tatay niya sumigaw, anak ko yan! Alam mo, Jegs, lahat ng cast papunta ng pakanan, siya lang kumaliwa. Na-discarrel. Anak ko yan! Alam mo parang pag mga play, medyo tahimik yan eh. Oo, tahimik kasi nasa auditorium. Tapos ang laking tao pa ni Jowatik. Tapos ako, meron akong Sintra board na banner na nakalagay, we love you, Princess Nicole Yala, ganun. Hindi pa siya lead role niya Paano kung lead role? Baka may pabanda ka na. Di mo sure. Huwag mo akong i-challenge. May posibilidad. Nakakaloka. Hindi, kakapanood lang namin ng Wicked. Ang ganda. Talagang hindi talaga namin sinali si Ren kasi hindi niya talaga na-enjoy. Mga ganun, hindi niya talaga naiintindihan. Nung minsan na meron ako pinanood, Les Miserables, parang musical part din. Iyak ako ng iyak. Grabe yung iyak ko kasi talaga hindi, yung parang broken hearted. Okay. Yung parang naghiwalay kami ni Chris Super. Ganong iyak. Tapos ang tanong sa akin ng asawa ko, bakit? Ano meron? Tapos nakakainis na siya. Kumakanta lang naman sila. Ba't ka umiyak? Correct. Ganon. Ganyan. Kumakanta lang naman sila. Nakakaiyak. Ganyan. Nakakaloka. Kanya-kanya. At doon ko rin na-realize na, alam mo si Lord, pwede kanyang
pwede kanya ibigay dun sa dun sa parehas na ugali na meron ka eh. Pero feeling ko, binibigay niya talaga yung kamatch mo na hindi kasing sobrang parehas. Kasi Tama. kung parehas na parehas, hindi kayo it won't work. Kasi to keep the balance eh. Oo, correct. Yung pagkukulang mo, siya yung pupuno. Yes, yung pagkukulang niya, ikaw din pupuno. Correct, ganon. Kung parehas, parang feeling ko may posibilidad na mag-compete na hindi dapat. Boring. Tapos predictable na yung mga galawan correct. nyo. Kasi alam ko na kagad eh. Di ba? Yung mga ganon. Di ba? So siya, wala talaga siyang kahilig-hilig. Concert, naku, hindi mo yung maaasahan. Alam mo, Diego, meron siyang isang gustong-gusto na group. So nung pumunta sa Pilipinas, bumili ako ng ticket. Sabi ko, naku, matutuwa siya dito. Hindi niya alam na may mga front act. So ay nakalagay sa ticket 7 p.m. 9:30 na, hindi pa lumalabas yung main. Sabi niya, anong oras ba? Alam mo ba, Jegs? Hindi na. Nung lumabas lang yung banda, kumanta ng isa, umalis kami, ayaw na daw niya. At simula noon, hindi ko na siya sinama. Doon ka na lang sa labas. Hindi ko na siya sinama. Kaya 'di ba, tayong dalawa gustong-gusto natin yung Spit. Yung Spit. Spit Manila. Oy, baka naman po diyan. Ang Spit hirap Manila. Kasi pagka halimbawa nag-open kasi sila ng nung for reservation. Hindi kasi ako as a tita, hindi ako yung maalam masyado dun sa reservation kineme. Alam mo yun? Hala, nakalimutan ko ito na pala yung bilihan ganun. Nauubusan ako. So 'di ba natandaan mo, sabi ko, Jigs, tayo yung manood Hindi ko talaga isasama yung asawa ko kasi baka mamaya, ano daw? Hindi, napansin ko nga, di ba, tuwan-tuwa dahil sobrang, hindi ko makontain sa sarili ko. Sinishare ko sa group ko. Tayo lang nagkakaintindihan. Yung iba, dead ma. Yun na. Sakto lang yung nakakatawa, di ba? Pero tuwan-tuwa talaga ako. Sobra, tuwan-tuwa ako talaga. Tapos lagi naming sinasabi ni Diego, pag ginawa to ng mga Love Radio DJs, kayang-kaya. Pero diba? sabi nila, dead ma lang yung iba. Sa bagay, ganun talaga. Kanya-kanyang preference. May nakikita tayo lang nakakita. Totoo, di ba? Hindi, parang katulad ng iba't ibang klase ng jokes. May mga jokes na talagang kaya nga may kanal humor may kanal. at may aircon humor. Di ba? So maganda yung nahanap mo kung sino yung mga kaibigan mo na makakasama mo sa kanal humor kasi may ganun eh. Correct. Yung talagang sadsada, baklang-bakla kanal humor, di ba? Tayo aircon na kanal eh. Di ba? Balance kami. Aircon na kumakanal. O kaya, kanal na medyo may aircon. Humor. Sumisilip lang sa may aircon. Sumisilip pa minsan yung tali-talinuhan. Pero tapos balik sa kanal. Correct. Laging lumalabas sa kanal, di ba? O kanya-kanya tayong preference. Kaya nga ngayon, malapit na ilang days before Christmas? 28 days. Ilang hours before Christmas? 11 hours. Ilang minutes before Christmas? 29 minutes. Ilang seconds? 17 seconds. Ang talino mo! Aircon humor ka talaga. Diba? So, madami na ang nagpaplano at mga kanya-kanya ng nagpipitch na yan yung mga kumpanya kung anong klase ng theme. Kaya nga sabi ko sa'yo, theme. talagang Christmas na sakali kasi usually nauuwi ako sa bahay pag alis ko dito ng mga alas 7, mga 8 something. Kagabi sabi ng asawa ko, bakit ngayon ka lang? Pagtingin ko sa oras ko mag-aalas 9 na. Grabe, no? Sabi ko, grabe yung traffic. Hindi ko na malayan dahil nga yung nanonood ako doon sa kaguluhan ng Pilipinas. Nakakatawa, no? Na nakakainis, na nakakalurke yung kaguluhan sa Pilipinas, na ipagdadasal mo na lang talaga. Actually, yun yung pinagdasal ko talaga kagabi bago ako matulog. Pagdasal po natin yung nangyayari ngayon sa political natin ngayon. Yung ating political tension na I hope and we pray na hindi siya yung matindi yung maging epekto sa mismong taong bayan. Kasi tayo ang maiipit dito Yung mga mayayaman, yung mga politiko. Correct, parang may sarili na silang islang pwede na lang puntahan kapag nagkagulo. Sabi nga ng iba, pupunta lang sila sa ibang bahay nila sa ibang bansa. Totoo tapos ayos na, tapos hihintay nila mag-settle down. Tayo mga kanal, di ba? Sa kanal lang tayo. Sa kanal lang tayo. Di ba? Kasi yung mga aircon, hindi dun sila yayamanin. Ganon. Kaya ipagdasal po natin yung bayan natin sa gitna ng matinding political tension na meron po tayo. Ako iniisip ko, pinipray ko na sana katulad lang to ng mga scandal na mga napanood natin na lilipas din. Yung matatapos din siya. Yung bang mga ganon. O di naman kaya ang prayer natin na Pasko naman. Forgive. Mga ganyan. Wala naman imposible. Yan, tama. Diba
yun naman yung yun naman ng katotohanan, 'di ba? Wala namang imposible. Yes. Na isang araw in a snap of a finger, pag sinabi ni Lord, forgiveness na lahat. Tama Pwede na yan. namang stop na ito. Okay na. Tama na yung drama-drama. Okay, 'di ba? So we continue to pray for our country. Correct. Oo. Kasi wag na yung okay lang yung medyo wala kang pake kasi sila yan, pero eventually because bansa kasi natin to, may epekto din kasi talaga sa atin. Tama. So, dapat may pake. So, kung wala ka naman, hindi ka naman mag-rally at hindi mo naman kailangan, hindi ka na magpo-post sa Facebook kasi magkakaroon ka lang ng kaaway. Correct. The prayer is the best armor. Yan. Wag na yung sisihan, wag na yung turuan. Kasi ngayon may sisihan pa. Ayan kasi. Ayan, binoto nyo kasi. Di ba? Yan ang ba sinasabi. Di ba? Ayan, ngayon? Ano ka ngayon? Tama kami. Hindi siya nakakatulong. Kaya nga, may ambag ba yun? Wala. Kapag ka sinabi mo, kaya nga meron akong isang friend, sabi niya, ang dami nga namin sinasabi namin na tama kami. Tapos, may mga nagpo-post ganyan. Tapos sabi ko, magpo-post ka din. Sabi ko sa kanya, pero may pagbabantay yung pagtatanong ko So, magpo-post ka din. Sa utak mo na lang, friend. Di ba? Kasi hindi naman, the fact na sila yung mga nakapwesto, kahit pa paano, it's meant to happen. Tama. Diba? Yun naman talaga na everything happens for a reason. Minsan good or bad, it really happens for a reason. Kasi sinasabi din sa Bible yan, ng isa sa mga nabasa ko, na yung mga officials natin, si Lord din nagtalaga sa kanila yan. Yun din, diba? Kaya kinakailangan natin mag-submit sa authority. Kaya nga kailangan natin ng ipag-pray sila. Correct, diba? Na maging tama. Diba parang ganun, halimbawa, meron kang nasa middle ka na isang legal battle o kaya medical battle, ganyan. Ang ipagdadasal mo, Lord, yung humahawak. Yan, tama. yung kaso. Correct. O kaya yung humahawak ng health condition ng anak ko, yung doktor, yung lawyer, ganun. Yun yung ipagdadasal mo. Pagdadasal mo sila na yun, ako specific talaga dapat na tama, talaga. nasabi ko noon yung nagdadasal ako para sa anak ko na may sakit, na tama yung makuhang gloves. Mula sa gloves, Diego, hanggang sa cotton balls na ipapahid. Totoo yan. Diba? Pag nagdasal ka, be specific kung may tao, kunin mo yung pangalan, anong buong pangalan, tapos ipag-pray mo. Tama, ganun po. At saka lakasan po natin. Kasi nung minsan may nagdasal na kaibigan ko, sabi niya, Lord, pengi pong jowa yung may dimple. Mahina. Dumating may pimple. Sa puwet. Laruhin niyo po. Although, minsan, kahit na ano naman din ang dasal natin, it's God's plan that will always prevail. Yan, sa kanya diba? po. Sa kanyang kalooban talaga yung mga correct. Yun pa rin talaga, yun pa rin talaga ang mangyayari. Natandaan ko dati talagang, hindi ko naman pinangarap maging DJ. Hindi siya yung parang nung bata ka pa, yung ng boses ka, nagmo-modulate. Yan. Yung parang boses sa aeroplano. Oo, correct, diba? Tapos ginagandahan. Sasabihin ko sana nag-vocalize. Wow, singer. Nagmo-modulate. Hindi ako yung ganun. O kaya may mga iba na parang gusto maging reporter, so humarap sa salamin, tapos nagpe-pretend na reporter. Ganun. Hindi ako ganun Pero, tsaka iba talaga yung nasa utak ko na magiging plano. Pero wala diba? You can only plan as much. In the end. Correct. Diba? In the end, si Lord pa rin ang bahala. You can have many plans, sabi nga sa Bible din Pero yung will pa rin ni Lord yung ang masusunod. Magpa-prosper, diba? Ang masusunod. Kaya nga minsan, ang tanong ko dito, di pwede palang wala na lang gawin. Kasi total naman yung kay Lord naman Paano bang sagot doon, Jegs? Kasi minsan, ganun yun Okay, nagpapakamatay ka sa mga desisyon mo sa buhay. Pero in the end, will naman ni Lord yung mangyayari. Hindi ba pwede mag-chill na lang ako? Kasi total na, hindi talaga. It's an honest question. Ano naman kasi yan pag ganun naman ang ginagawa mo, binigyan ka nga ng utak, di ba? Binigyan ka ng katawan. Hindi mo naman ginamit. So, wala, you're not kung using. Minsan kasi, napupunta tayo sa divergent path Ano naman yung divergent? Ito naman po yung aircon humor ni... Ito yung kanal talaga si Diego, pero umi-aircon pa minsan. Spell mo muna yung divergent para maniwala kami. Pag sinabi mong divergent pa, halimbawa, pumunta ka dito sa isang daan, tapos pagdating mo dun sa dulo, yung parang sasanga siya. Ayan, okay. So parang mamimili may divergent from the root word diverse ba ito? Ayan. So parang along the way kasi may mga nangyayari sa decision making mo sa buhay mo na ay instead na dito ka pa kanan, pagdating dun sa dulo ay kakaliwa pala ako. Na-realize mo dahil sa mga nangyayari ay sa kaliwa pala ako. Correct. Ayan. Pero hindi din naman ibig sabihin na pag kumaliwa ka, ibig sabihin yun din ang right path. Oo. Kasi mararamdaman mo yan sa nangyayari sa buhay mo
Di ba kagaya sa'yo, wala kang plano sa pagiging DJ. Wala. Dinala ka ng sitwasyon ng pagkakataon. Correct, para maging DJ. Alam mo kung anong plano ko? Gusto kong maging manager. Oy. Yun talaga yung gusto ko. Gusto kong maging manager. Nag-work sa Unilab, Unilever. Yan yung mga malalaking kumpanya, Procter & Gamble, ganyan. Tapos gusto kong manager ako na naka-heels na mataas. Ay, nasaktan yung puso mo. Nasaktan yung puso ko. Ayaw ko na lang ng corporate. 'Di ba? Dito ako napunta. 'Di ba? Pero ang ginawa ni Lord, sabi niya, hindi plano mo rin naman yan. Actually, plano ko naman maging manager ka. Pero at my own time, sabi ni Lord. Kasi naging manager ka ngayon. Manager naman ako noong 2018. And it's the best of both worlds. 'Di ba? So ibig sabihin, ganun pa rin. Si Lord pa rin. Talaga yung plan ni Lord. At yung oras niya pa rin yung masusunod. So nangyayari talaga yung mga bad stuff. Jigs. Oo, totoo. Nangyayari talaga. Para ang hirap, 'di ba? Kunyari, wag naman sana. Kunyari, hindi, ayoko na lang sabihin kasi parang binabato. Hindi, kunyari, ayoko na lang pa isipin. Ano ba talaga? Nagugulan na ako. Alam mo, Jegs, ito talaga minsan yung problema ng mga matatalino. Charot. Hindi, kasi minsan pagka kasi gusto mong mas may malaman, ang dami tuloy diverse o iba't ibang klase ng parang studies na minsan nakakalito. Kaya parang nalilito yung utak ko kasi parang sinasabi nila kung ano daw yung isipin ng utak mo at sabihin ng bibig mo, 'di ba? Sigurado at garantisadong mangyayari daw. 'Di ba? Pero syempre si Lord pa rin naman ang may Pero yun yung sinasabi ng iba kaya naguluhan yung utak ko eh. Sasabihin ko ba hindi? Hindi, let's say kunyari magkagulo nga sa Pinas. Let's say, pero I rebuke in the name of Jesus. Paano masasabing ito ay will ni God? Naku, ang hirap na, Diego! Well, ang mga kaguluhan naman talaga nangyayari at mabibitin ka sa sagot. Pero mangyayari talaga yan pag will talaga ni Lord, mangyayari. Para matuto? Hindi natin maiintindihan. Sa ngayon. O kahit dati yung mga Israelites, 'di ba? Naging slave sila sa Egypt. Iisipin mo bakit i-allow na maging slaves? 'Di ba? 12:39 na. Ako po kumikinang na ulo. Sino ka? Diego Bandido. At ako kumikinang ina. Ikaw, Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!